Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang smartphone mula sa Tecno. Ang bago nilang labas na Tecno Spark 7 Pro. Sulit kaya siya? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ayan, finally makakapag-unbox ulit ako ng Spark Pro na model ni Tecno. Yung last na na-unbox ko na model nito is yung Tecno Spark 5 Pro. Hindi ko na-review yung Spark 6. So, halos mag-iisang taon na. So very interesting din itong smartphone na to dahil very affordable lang siya. So nabili ko pala siya sa Shopee sa official store ng Tecno. At ito yung 4GB, 128GB na variant. And guess what? Ang presyo niya lang is 6,590 pesos or almost 6,600 pesos lang etong Tecno Spark 7 Pro. Tapos meron pa siyang isang variant, yung pinakamahal, na merong official price na 6,990 pesos or almost 7,000 pesos lang, na merong 6GB RAM at 64GB internal storage. So dito po matetest ang inyong decision skills, kumbaga, dahil hindi po sila nagkakalayo ng presyo pero magkaiba po sila ng RAM at internal storage. So meron silang dalawang variant nga na merong mababang RAM at mataas na storage at mas mura siya, tapos meron siyang mataas na RAM na medyo mababang storage na mas mahal. So nasa inyo na yan kung ano bang mas mahalaga sa inyo, RAM ba or internal storage. So nag-decide ako na kunin ko yung merong mas mataas na internal storage kasi para sa akin mas importante po ang storage. Mas mahirap kasi pag nawalan kayo ng storage, di ba? Tapos napakadaming laman ng phone nyo. So kung interesado kayo dito sa Tecno Spark 7 Pro, maglalagay po ako ng link sa description. So ito yung box niya, ayan, color orange. Tecno Spark 7 Pro sa gilid. Sa likod ng box, ayan, meron tayong mga specifications dito. So meron siyang triple AI camera, 48 megapixel main, super night mode, 90Hz screen refresh rate, parang nagiging normal lang 90Hz sa mga entry-level phones, no? Mediatek Helio G80 processor, wow, isang powerful na chipset yan, good for gaming. 5,000 mAh na battery at Bluetooth audio share. Okay, open na natin to, naka-sealed pa. At yung color pala na i-unbox natin for today is yung spruce green. Spruce ba basa dyan? Okay, open na natin. Ayan, naka-sealed pa. Okay, so bukas na siya. Ayan na ang Tecno Spark 7 Pro. Bam! Uy, maganda packaging nila. In fairness, ha, napakalaki ng sticker, oh. 48 megapixel AI triple camera. Ayan. So mamaya na to. Tingnan muna natin yung content ng box at medyo light yung box niya. So, good news mga ka-J-Vlog, present po si paring earphone na dito sa Tecno Spark 7 Pro. Hello, paring earphone, na-miss kita. Meron tayong power brick and 10 watts lang po itong power brick na to. Meron din tayo ditong charging cable, let's see. Oh, sad to say mga ka-J-Vlog, micro USB pa rin itong si Tecno Spark 7 Pro. Grabe, 2021 na. Dapat sa mga ganyang presyo, USB Type-C ka na, diba? Pero bumawi naman sila sa mga ibang specs, diba? Kaya hindi na ako magre-reklamo dyan. At kung makikita nyo, walang manuals, no? Nandito yan sa taas ng lid. Ayun, no? Wow, may paganyan pa sila, oh. No, diba? Napakaganda ng presentation ng lalagyanan ng manual. Tecno Dream, keep your dream or quit moving. Wow, nice tagline, ha? At ayan, si Baby SIM Eject Tool. Okay, tignan natin mga ka-J-Vlog kung present nga ba si Maring Jelly Case. Okay, yung no box ng Tecno, no? Ayun, present na present si Maring Jelly Case dito sa Tecno Spark 7 Pro. Ayan, meron tayo ditong 12 plus 1 warranty. So, a total of 13 months po yung warranty na itong smartphone na to. Meron tayo ditong warranty card. And of course, ito si Maring Jelly Case. At meron tayong nakalagay dyan na dream. O, diba? Mangarap daw kayo. Siyempre naman, diba, lahat tayo nangangarap. Hindi naman masamang mangarap, diba? Libre lang yan. So, mataas ang dream ni Maring Jelly Case. Kaya gusto niyang i-share. Ayan. So, yun lang naman yung content ng box, mga ka-J-Vlog. Let's proceed to the main event, yung smartphone. So, ito na ang Tecno Spark 7 Pro. Alisin na natin yung kanyang plastic. Okay, ito yung plastic. Yun, no?
So, alisin na rin natin yung sticker niya sa likod. So, check na natin yung color netong si Tecno Spark 7 Pro in spruce green. So, in 3, 2, 1. Ay, wow! Maganda rin siya. So, finally, matte finish na rin. Etong si Tecno Spark 7 Pro. So, meron tayong sticker dyan ng NTC. Approved daw siya ng NTC. Ayan, magandang sign yan. Siyempre, sa official store ko to binili. At, grabe, maganda po yung design netong smartphone na to. First impression mga ka-J-Vlog, nagustuhan ko yung texture niya. At medyo unique po yung design ng kanyang camera module. Ayan, 'di ba? Napakahaba ng kanyang camera module. Kasi nilagay nila yung brand din diyan ng Spark. O, 'di ba? Tapos triple camera, AI, 48 megapixel at quad LED flash pa siya. San ka pa, 'di ba? Yun nga, meron texture yung kanyang back cover na pag ini-scratch nyo, ayoko yung tunog, nangingilo ko, pero syempre magandang sign yan kasi hindi po siya prone sa mga fingerprint smudges at maganda rin siya sa kamay, hindi madulas. Meron tayong Tecno branding dito at tingnan nyo ng malapitan po yung kanyang back cover. Ayan, may mga linya-linya siyang ganyan. Napakaganda nung camera module, Spark. Diba? So, hindi nyo akalain na worth 6,600 pesos lang to, di ba? Tapos, ang maganda dito, kahit na mataas po ang kanyang battery capacity, nabigyan pa rin nila to ng slim design. At okay din yung kanyang weight, hindi masyadong mabigat. Tingnan nyo naman, pati yung power button, merong texture. Di ba? Parang doon sa back cover niya. At ang maganda dito, mapa-frame at back cover, matte finish po siya. So, sa right side, nandito ang kanyang power button at ang volume rocker. Sa taas naman ng smartphone, wala po tayo makikita. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Tingnan natin kung hybrid ba to or hindi. So, ito yung kanyang SIM card slot. Good news, hindi po siya hybrid SIM card slot, meaning pwede siyang lagyan ng 2 nano SIM at isang micro SD card ng sabay. Sa baba naman ng smartphone, nandito ang kanyang microphone, 3.5mm headphone jack, sad to say micro USB port at yung kanyang speaker grills. At good news, meron na po siyang pre-installed na screen protector out of the box. So, hindi na kayo mamomblema dyan. Open na natin. Itong si Tecno Spark 7 Pro. Tecno. Powered by Android. So, ayan, nag-open na siya. Setup ko muna to. So, ayan na, setup na natin itong si Tecno Spark 7 Pro. At good news dahil support niya ang 5 GHz na Wi-Fi. At ang maganda nga dito sa smartphone na to is punch hole display na po siya. Ayan, no? So, mas okay yung ganitong design, hindi po siya sagabal pag nanonood kayo or naglalaro. And yun, since punch hole siya, meron po siyang full view display. And next, titingnan natin kung ilan na lang natirang storage niya out of the box. And reminder lang na meron tong 128 gigabytes na internal storage. So, ito po yung natirang storage niya out of the box. 108 gigabytes pa siya. So, napakalaki pa ng available storage. Napakadami nyo pa pong malalagay dito sa smartphone na to. Ayan, yung total space niya is 128 gigabytes. Available RAM out of the box is 2.09 gigabytes. Total RAM natin is 4 gigabytes. Lagay natin si Maring Jelly Case para naman may spotlight siya dito sa ating unboxing video. So, maganda na may ilagay si Maring Jelly Case. Nakikita pa naman yung color ng smartphone nyo. At tignan nyo naman yung nakasulat, Dream. Diba? Mangarap o kaya panaginip. And mas umokay din naman yung grip natin nung nilagay natin si Maring Jelly Case. So si Tecno Spark 7 Pro ay meron triple rear camera. Yung main camera niya ay meron 48 megapixels f1.8 aperture. Meron siyang 2 megapixel depth sensor and a VGA AI lens. Meron siyang quad LED flash at capable siya ng Full HD 1080p video recording. Pagdating naman sa front camera, meron siyang 8 megapixels at capable din ng Full HD 1080p video recording. Sa display, si Tecno Spark 7 Pro ay merong 6.6 inches IPS LCD display na merong resolution na HD Plus 720 by 1600 pixels na merong 266 pixels per inch. Meron siyang 20:9 aspect ratio, a 90Hz screen refresh rate, and a punch hole display.
Pagdating naman sa OS out of the box, meron siyang Android 11 with iOS 7.5. Sa chipset, meron siyang Mediatek Helio G80. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Mali G52. Pagdating naman sa RAM, dalawa ang kanyang variant. Meron tayong 4GB RAM at 6GB RAM. And pagdating sa internal storage, dalawa rin ang kanyang variant. Meron tayong 64GB at 128GB. And expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Dalawa ang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 10W charging. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Tecno Spark 7 Pro. Number 1, meron siyang 90Hz screen refresh rate. So ito yung natutuwa ko sa mga entry-level phones ngayong 2021 dahil nakikita na po natin ang 90Hz screen refresh rate. So ibig sabihin yan, mas mataas sa screen refresh rate, mas smooth pa yung animation dito sa inyong smartphone. At makikita natin yan sa Tecno Spark 7 Pro. Number 2 sa chipset, powerful din po yung offer niya na chipset sa entry-level segment, yung Mediatek Helio G80. And of course, na-game test ko na yung chipset na yan mga ka-J-Vlog at very satisfied po ako sa gaming performance niyan. So, expect nyo na maganda ang gaming performance nito si Tecno Spark 7 Pro. Number 3 sa storage. Biruin nyo sa halagang almost 6,600 pesos. Meron ka ng smartphone na merong 128GB. So, napakataas po ng internal storage niya sa kanyang price segment. Usually, ang nakikita po natin sa ganitong presyo is nasa 64GB. So, ilan-ilan pa lang na smartphone ang merong 128GB sa ganyang presyo. At masabi ko na advantage yan ng Tecno Spark 7 Pro. Number 4 sa battery. Mataas din yung battery capacity na mo-offer niya. Nasa 5,000 mAh. Kaya expect nyo na matagal din malobat itong smartphone na to. At ang pinakalas sa design. Dito rin ako namangha sa Tecno Spark 7 Pro dahil napakaganda rin po ng design nitong smartphone na to. Hindi nyo akalain na affordable smartphone lang to kasi para sa akin meron siyang premium design. And of course, nagustuhan ko rin yung texture ng kanyang back cover. Matte finish siya. Hindi po siya prone sa mga fingerprint smudges. Pagka hindi siya madumihin. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung first impressions ko dito sa Tecno Spark 7 Pro. Abangan nyo na lang po yung full review ko dito sa smartphone na to. And of course, i-game test din po natin siya. And kung ako tatanungin kung maganda ba itong smartphone na to, definitely mga ka-J-Vlog, napakaganda niya. Dahil ang unang positive side dito sa smartphone na to is yung kanyang presyo. Very affordable lang at maganda na rin yung specs na mo-offer niya.